Good evening guys, good evening sa aking mga kayahay. Good evening sa lahat. Para sa vlog na ito ay pag-uusapan natin ang sprocket combination ng pampublikong tricycle o maging sa private tricycle. Kadalasan ginagamit ito guys ng mga pampasada at yung iba naman yung pang private kasi kadalasan sa kanila hindi naman masyadong marami ang load na pasahero. Sa kadalasan siyempre sa pampasada, so sa pampublikong tricycle kadalasan may max load sila, kaya halika guys, tayo na tignan natin kang combination na ito ng sprocket sa ating tricycle. So ayun nga guys, ito ang ating sprocket combination sa ating tricycle na pampasada at pampribado. Ito guys na pair na ito, isang pair na ito o isang pares na ito ay kadalasan gamit ng pampublikong tricycle, at ito naman kadalasan ay pampribado. Pero napapansin nyo guys, itong engine sprocket na ito, ginawa ko na lang na sample na ng 13 teeth, at ito 14, pero hindi ito talagang 42 teeth pala ito, hindi 14, 42 teeth yung malaki, 13 yung maliit. Pero ito sample na lang ito dahil wala tayong number 13 talaga, ginawan ko na lang ng pentel pen. So ito guys, sa kabila ito ay number 45 na 45 teeth yung malaki, yung maliit naman number 14 engine sprocket. Pwede ito guys na ang katulad nitong engine sprocket ay tulad sa CG 125 kasi malaki itong butas niya. Nagagamit ito kadalasan sa mga shoutout nga pala CG 125 at yung mga TMX na Honda motor, hindi yung TMX Alpha guys, kundi yung sinaw na pang TMX. At kadalasan gamit ko ito ngayon sa aking TC 125 na Rusi. So pasensya na kayo guys sa background, may background na aso sigang kahol. So ito guys, kalimitan ito ginagamit ng mga pampasada dahil kalimitan silang mga kadalasan ng mga max load sila palagi. Sa mga private naman, pwede rin sila maggamit ng mga mas malait dahil mas matulin, tsaka konti lang ang kanilang mga load. Sigurado ko mga max load nila 3, 4 hanggang 5 lang, pero kadalasan dyan mga estudyante lang, di ba? Pwede rin sila maggamit ng 13, hindi lang 42, 38. Kadalasan dyan private yan Ito naman sa pang tricycle 14, 45, pwede rin 14, 48 o 14, 51 ang ipin ng sprocket. So yan guys, yan lamang ang ating kombinasyon ng sprocket. So mapapansin nyo guys, pareho lang yan, pareho lang ang butas niyan sa gitna, at yung lagyan ng tornilyo yan, parehas lang yan. Yung pang TMX at pang Rusi parehas lang. Medyo makalawang na guys dahil hindi na siya pwedeng gamitin. Dapat guys, kapag bibili kayo ng sprocket one set, kung magpapalit kayo pati kadena, dapat lahat bago. Dapat piliin nyo yung branded, kasi pag hindi branded mahirap yung hindi align yung sprocket saka yung kadena. Kailangan branded para pag pinaikot nyo yun, naikabit nyo na, paikutin nyo, siyempre sasampol kayo na kung ano ang takbo ng
sprocket at kadena nyo, smooth dapat yan, hindi yung parang lumalagtaw, parang may higpit luluwag, hindi ganun. Kasi pag ano yun pag mga factory defect ang tawag dun guys. So yun lamang guys ang ating sprocket combination. So yun lamang guys ang ating sprocket combination ng pampasada at pampublikong pampasada na pampublikong tricycle at pampribado. So hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na ho kayo at pindutin ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na videos. Yan lamang po, salamat and God bless to all. See you po sa aking next video. Thank you.